Alright, so guys, good afternoon. So ako na naman to. So ngayon is sasamahan ko si Madam. Bibili daw siya ng helmet. So iwan ko lang kung anong helmet yung bibilhin namin ngayon. So maghahanap pa kami ng shop na nagbebenta ng helmet. So unang target namin is dun sa Ride 8, dun sa dito lang sa unahan. So ito, sound check na din to dun sa bagong mic na dala ko. I mean bagong nabili ko, kung okay ba to. So yun, so balikan ko kayo pag nasa shop na kami or nakabili na kami ng helmet. Okay? Ha? Oo, dito diyan. Oh no! Dali mo. So mali pala, doon pala kami, doon sa isang shop. Malapit lang pala doon. Iyate. Nandito na ngayon sa Ride 8. So hintay ko lang sa Madam. Nasa na yun? Galit na. Soko na. Manaos ta dere. Nakabili na kami ng helmet. So titingnan natin kung anong helmet yung nabili namin. Pakita ko sa inyo mamaya. Hi guys, so I got a new helmet. Ano siya ng model? CS-15 TRION MC3SF. Large XL ni siya kay kuan kayo. Pugot ra kay nako ang large. So sa Ride 8 ni siya. Barato ra ni kayo. Karon mag-unbox ta, ito na siya i-open. Sorry, na-open naman ni siya, pero gisuod drag balik. Kay kunuhay mag-unbox me. Kuday ni siyang gisuot pag-uli. Kinsa mo suotan ni? Ako, syempre. Pwede kong suotan ni. Ikaw pwede mo suotan ni. Okay. Manual. Ito ang pagtangtang sa iyang kuan susud o ganing para asan siya? Para asan niga? Sa chin mount o chin kuan. Dia sa kuan. Tao dia papilit ra. Okay, kay para buhok kag baba. Filter na siya dia. So clear na siya. Clear lang sa ni siya Palit kay. amig visor pero wa mas sila stock. May stock sa visor. Ganana sa kug nga nira kay hanap kay kog mata. Di ko kaklaro. So clear lang yun siya. Pero ako rin maklaro ko ni mga. Oh no! Wala pa kong gumaga. Mari na yung sud. Nanay lock skillet siguro. Asa nga lock? Kanang lock sa visor ba? Di mabre. Ano ba? For sure. Ano ka na? Sarado na. Dara di ay. So dara na siya lock. So many. Ana na siya, so dili siya ma-open. Asad, open.
Okay. Suta lang sa Suot mo. kulo. Okay. Look. Look. Wal mo ko ga. Hindi ka pwede yan kay bokeh kag baba. Ay, nice kayo siya guys. Babaghibang ko mo guys. Dahil ragid siya. Haong guys siya. Break in dahil sa ugma. Mag-ride dahil may ugma. Mag-round south ni Laos ni ug north. Mga ligo dami asa to. Hidden Beach. Hidden. Sa Aluginsan. Sa Alugin. North? Sunod na tanan na. Oh, mag-south rami sa ugma or sa Domingo. Isa. So happy na kay Kugi. Mura na ko riders. Dami na ko helmet. HJC na. Dili na chipipay. Yes. Ako na siyang idulog. Hindi siya pwede gamit og lain. Ako dyan mo gamit ani. Kay para ato akong boots sa unang hipos kay hinabulan ako. Nya pagkahiman-himan na initakas ni ride pag tan-aw na ako sa kong boots so na day gigamit na day. Yawa na lang kong taman. So man siya. Balik na siya putos. Habulan ni siya. NHK man ato kong paliton kaso lang dismaya lang ko sa among nagtuan dito sa Minglak eh. Pati juga yung suod yun. Ambot, siguro mandawi po bilang gikamit na po. Nipis-pis tanan. Pero nindot ang helmets. Nindot siya ng helmet ng HJC. Ambot lang kung sa'yo yung gamit Hindi na na po. kaganahan. Okay, so ano siyang guan. Masuog na ko guys. Ako na siyang itapad. Good night guys. Tuog ko kay duty mo ko unyang gabi. Tuog na ta.